Now I mix this is the butter and then this the spices. I mix it together already. So I'm just gonna put that. And you just kahit anong spices ang gusto nyo guys. Pero sa akin kasi ito lang ang gusto ko. Ayan. Ano lang siya guys. Tapos, ito na. Ni-wash ko na to guys. Kailangan nyo talaga to i-wash ng maigi guys ha. Tapos, so yan guys. Tapos, i-rub mo lang to siya. Pero normally, para mateste talaga yung ano nyo guys. Inano ko siya dito. Sa ilalim, ilagay mo doon yung ano, yung ginawa ko na ano. Pasok dapat siya kasi para mateste yung ano nyo. Pero pwede siya, mamaya lagyan ko sa baba, pero inano ko muna siya sa loob, lagyan sa loob. Dapat doon ilagay talaga guys, para magkalasa yung meat niya. Tapos, dito din. Mano lang siya guys, gawin talaga. Pero, masarap naman siya. Parang parang naglalaro lang guys. Ayan. Tapos ipasok mo siya yung seasoning niya. Para magkalasa ang meat. Tapos dito naman sa kabila. Matrabaho talaga siya guys. Ay, nasaan? Ouch. Lagyan pa dito. Para magkalasa talaga. Ayan. Tapos the rest, unahin ko muna ito sa ito, pero ang inano ko muna, lagyan ko muna siya ng, i-sprinkle lang siya ng ano, yung Lawry guys. Tapos so, yun lang ilagay ko dito. Tapos, i-rub mo lang siya, guys. I-rub lang na. Rub lang. Yan. Parang nagmamassage. Massage yun, guys. Massage lang yan, guys. You need to rub it good. Yan, tapos parin nyo. Okay, dito naman. Ganun ko nga. Yan. Para maganda ka dyan. Tapos ito, ilagay ko lang sa ibabaw. Kasi magme-melted siya eh. Yan. Kasi kaya nilagay ko lang to sa ibabaw, hindi sa ilalim. Kasi mamaya pag mainit na kasi siya, magme-melt siya, so pupunta siya dito.
Pwede din yung chicken, guys, ha. Pero marami naman turkey sa Pinas, guys. So, lagyan ko muna sa loob din. Tapos, lagyan ko siya sa ilalim ng Lawry, guys. Yan. 1 tablespoon lang siya. Tapos, i-rub-rubs mo lang siya. Yun lang ilagay ko doon. 1 tablespoon of Lawry sa ilalim. Para magkalasa siya. Tapos, saka nalagyan ng ito. Slice na lemon. Yan. Tapos onion. Pwede din kahit ano ilagay mo doon sa ilalim. Pwede rin lagyan ng ginger, pero ito lang ang ako. Yan. Isang buong tong ano ha, onions. Paper. Yan lang. Yan na, guys. Tapos masas lang siya. So, yan. Nag-preheat na ako ng oven ng 325. So, para hindi maano, kasi yung cooking nito kasi 26 pounds to siya na turkey. So, ang cooking na ano nito is 4 to 5 hours. So, kailangan ko siya i-cover up muna. I-cover up to siya ng aluminum foil para hindi siya ma-burn yung breast niya. So, takpan lang siya ng ano. Mga 1 hour lang to siya, guys. Tapos, after the 1 hour, i-remove ko na yung aluminum foil. Then, the rest, hayaan ko na siya maluto until maano yung 5 hours. So, yan. Nilagay ko ng ano. I make gravy, guys. So, ito. So, nilagay ko dito yung ano. 2 tablespoons of butter. And then, 1/4 cup of flour.
yan. Tapos yung kanina nag-cook ako ng turkey. So yung parang sauce niya, lagyan ko siya pang ito, yung sa turkey kanina. So yung niya, parang greasy. So lagyan ko na siya ng kote yung yung greasy ng yung oil ng ng from turkey. Yung niluto ko na turkey kanina. So lagyan ko na siya ng kote to add the flavor. Ayan. Pero kung gusto niyo healthy, huwag yung lagyan. Ayan. Lagyan ko na siya more. So, ganito ako magawa ng gravy. Tapos, lagyan ko lang siya ng cubes sa chicken cubes. So, yan. Water. 1 cup muna. Chelsea. Chop, yan. Tansyahin nyo lang, guys. So, yan. 2 cups na water yan. Okay na ba siya? Okay na siya, guys. See? May gravy na. So, turn off ko na siya. So, dapat ganito siya, guys. Ito, see? So, may gravy na ako sa turkey ko.